Sa ating pag-aaral ngayon, mga kapatid, ay may mga katanungan na pumapasok. Gusto ko lang i-encourage ang lahat na gaya ng prescription, instruction ni Jesus Christ ay kailangan mong simulan sa simula. Kasi it was Christ who arranged it. No? Sinunod lang tayo from Revelation 1, 2, 3, 4. So, along the lines, along the series, no? Nandito na tayo sa number 16 series. Malayo na. So, if I have to answer some questions, so, it takes a lot of time, kapatid. Itong mga tanong sa ating subject ay, labas ka na! Saan ako lalabas? These are vital questions. So, along the series, no, lalo na doon sa previous na series natin sa mountains or river, doon natin maintindihan yung dynamics, the details na the answer of your questions na kayo na mismo because your eyes, your ears, the evidence of Christ's words, ikaw na mismo ang magdesisyon, kapatid. You will be the one to decide. Kasi the Bible speaks about it. So, ating maintindihan palagi, no, na Revelation 17, dito na tayo sa 8. So, as we begin, let us bow our heads for prayer. Great God-loving Father in heaven, in the throne of your grace, aming itagubilin muli ang aming mga puso't isipan. Panghawakan niyo po kami upang aming maintindihan ang galaw at kilusan ng iyong mga salita, ang iyong prescription na may kaakibat na instruksyon upang sa huling yugto ng kasaysayan ng iyong pagligtas sa amin ay sama-sama kaming sasalubong sa inyo sa alapaa. Thank you for that promise. In Christ's name we pray. Amen. Ang Revelation 17, ating nakikita na yan ang closing moments of the papacy's promising movement to the politics, it's about peace, to the business world, prosperity. So napakabait ng Panginoon na yung word na ginamit, no? Yung ginamit diyan sa Daniel 8:25, and through his policy, he shall cause craft to prosper in hand, and by peace, by prosperity shall destroy many. So ito ang closing moments, kapatid. So ano nyo nakikita? The last nights na ating pinag-aralan ito, the heads, the ruler, the king, the president, yung movement nila at sa kanilang yung philosophy na nagpatakbo sa pamagitan ng mga project at proyekto. Pag sinabing project at proyekto, nakabase yan sa philosophy. Ano ba yung doktrina niyan? Ano ba yung teaching na yan? Ano ba ang dapat hantungan yan? Ano ba ang pupuntahan yan? So yun, for the past more than 50 years na, because 1965, ngayon to 2020 na natin. So dito natin makikita yung movement ng salita ng Panginoon. Saan tayo sa chapter ng Revelation? Saan tayo sa Biblia? Di ba? Yun ang palagi nating tinitingnan. So pagdating sa Revelation 18, nagsimula tayo kagabi na dahil failed or unmet promised targets, hindi maabot yung target na yan. No. Due to the given judgment by God. Kasi may panahon ang lahat ng bagay. There's always time for everything. And there is judgment that God has appointed. And the presidents and the business world lamenting upon seeing the plagues, the death, and the burning. So right now, makikita mo na agad. Hindi biglaan. Kasi grasya ng Panginoon na yung warning ay may touches pa of grace. Yung warning may touches pa of a time that we can come unto Him.
that we can go into. Yan. Kaya yun ang tinatawag na sealing, settling into the truth, intellectually, and, kapatid, spiritually. So, nakikita niya natin agad, no? Plagues, death, burning. These are the dynamics of the end. How close we are. Kaya nga, moment, second na lang. Second na lang ang ating tinitingnan nito, kapatid. Second na lang. Kaya pag binasa natin yung binasa natin kagabi, di ba? Therefore shall her plagues come in one day. Tapos doon na, 1 hour na. Death and mourning and famine. And she shall be utterly burned. This is talking about the woman and the beast. Utterly burned with fire. For strong is the Lord God who judgeth her. So we can see right away the time, the movement, and the object, time, space, and matter. Yan. Dapat nating makita yan, kapatid. No? So, hindi na tayo mahirapan para intindihin yung Book of Revelation from chapter 1 to chapter 18. Because 19 is the coming. Kaya ganito ang pagka-arrange nito. God chronologically arranged the narrative as He engages in a human mind in the person of John, the island of Patmos. Kaya, pagdating natin sa 9, and the kings of the earth who have committed fornications, alam na natin kasi, ano na ito, ongoing activities na ito eh. Ibig sabihin, nakita na natin, and live deliciously with her, shall be well heard. So, ito na yung effect. Kasi pag titingnan natin, kapatid, ito, yung chapter 17, pero yung kanyang effect, kasi may subject at saka may object. So, ito yung mga realization ng mga presidente, mga business world, and the whole humanity, itong realization. Lamenting upon seeing. Naglament sila. Siyempre, namumuhay sila doon deliciously with that promised movement of peace and prosperity. These are the merchandise. Kasi yan ang pinaka-powerful na item sa planet Earth. No? Kaya sinabi nga, di ba, na sa Daniel 8, He has no power, but He is mighty. Ganda niya, kapatid. And the kings of the earth who have committed fornication and live deliciously with her shall bewail her. Isipin mo. And lament for her when they shall see the smoke of her burning. So, kita mo yung judgment, no? The onset of judgment. Which, right now, maramdaman na kasi na-experience na itong volcanic. Taal kayo dyan, typhoon, storms, yun, famines, di ba? Tapos pestilence, the plague, the pestilence. Kaya nga tayo na-engage ngayon. Kasi global ito eh. We are just tasting. Pinatikim na sa atin ngayon. Kaya nga, dinescribe na ng Panginoon ni Kristo agad kung ano ang maging reactions. It's not an opinion. It's Christ's prescription. May prescription siya. Kaya nga yung instruction niya, come out of her, my people. That's Christ's instruction. Hindi ako nagsabi, pero si Kristo nagsabi. Kaya sa reality, sa dynamics, standing afar off. For the fear of your torment, takot nila mga political leaders of the world, sing, alas, alas, that great city, Babylon, that mighty city. Yes, kaya powerful siya. Kaya nga, napainom niya ang lahat. Yung word na mighty, kasi napainom. Yung great because he has all, she has all. For in 1 hour, kanina 1 day, for in 1 hour is thy judgment come. So you see the movement, it's getting closer from a day to an hour. Kapatid. An hour.
is thy judgment come. So itong mga kaganapan ngayon sa mundo, ay judgment yan. Ibig sabihin, yan ang disposasyon ng Creator at ng Redeemer. Sa mga anak niya, glory to God for the hour is in judgment. Kasi ito ang ating maranata eh. Mag-judge na siya. Ibig sabihin, pag mag-judge na siya, nandoon na yung surety na ikaw ay sasalubong sa Kanya. Kasi yung reward na ating makamit, kapatid. Verse 11, it says, and the merchant, ito na, the business world, and the merchants of the earth shall weep and mourn over her. Normal yan, kapatid. Mag-concern sila, iiyak sila. Isipin mo yung partnership. It took years. The emotions, the time, the effort that they have done in establishing, building this Babylon. What do you mean by Babylon? Babylon is fallen. All these good projects for the common good. The word common good, for your good. And mourn over her, for no man buyeth their merchandise anymore. Wala na eh. Paano pa bibili? Paano pa ang maniniwala? Sino pang bibili dyan sa ganyan klase na tuloy-tuloy ang mga famines and pestilences and plagues? Tuloy-tuloy siya. Kaya nga, dahil tuloy-tuloy, walang ibang option. Kaya sinulat nila ni White na they have to come to God. They have to go to God, my friend. They have to go to God. Kaya napaka-critical ito na topic, yung Revelation 18. Critical sapagkat dito mo makikita at maramdaman kung gaano na tayo kalapit. Actually, nabubuhay na lang tayo sa grasya ngayon ng Panginoon. It's by His grace. Kaya we have to make decisions. Kasi pagbasahin mo sa ibang Bible translation yan, no? Na na-realize ng business world. And the merchants of the earth weep and mourn over her, for no man buy their merchandise anymore. In basic Bible English, and the traders of the earth are weeping and crying over her, because no man has any more desire for their goods. Wala nang desire. Sino bang gustong mga ambisyon sa ganyan? Kung ikaw ay nasa bingit na ng kamatayan. Sipin mo yung masakit ka na walang gamot. Pagkatao makarating sa ganyang sitwasyon, you cannot desire for the goods. And the merchants of the earth will cry and be sad for her. They will be sad because now there is no one to buy the things they sell. Yes, selling the peace and prosperity. Kaya yun ang calling. Come. And the merchants of the earth weep and mourn for her. Diba? Since no one buys their cargo anymore. Cargo sa English Standard Version, cargo. So mabigat talaga ito na program, kapatid. So dito, in-specify na ni Kristo. Ano ba yung merchandise sa mundo? Ano ba yung dynamics? Ano ba yung current merchandise? Na itong mga merchandises na ito ang bumabalot sa mundo. So God is prescribing the time, because how can this instruction be relevant to us when the time is not in relation to the reality? Common sense ba? Paano maging relevant ang instruction niya na come out of her, my people? Saan tayo lalabas? Anong lalabasan natin? Saan tayo pupunta? Kasi may instruction ang Panginoon, di ba? May instruction siya doon sa Mount of Olives. Pag nakita na ninyo ito, when you shall see the abomination spoken of by Daniel the prophet, stand in the holy place. Those who are in Judea must flee. Yan. May instruction, kapatid. So itong description niya, exactly
covers the entire world. Ano yung mga current prevailing business dynamics of planet Earth? The merchandise of gold. Siyempre, gold and silver. Na mangunguna talaga siya. Pag sinabi natin gold and silver, ito ang pinaka-prevailing, nangunguna na ruling, rolling item. Siyempre, nakarely tayo sa ating monetary sa gold. Gold, yung kung ano ang presyo ng gold, yun din magpresyo ang dollar, magpresyo ang mga value ng pera. Kung ano ang presyo ng gold. Because our monetary system is dependent on the gold, kapatid. Gold and silver. And precious stones. So dito natin makikita. Pearl. Yung mga tinatawag natin mga stocks exchange. And fine linen. So fine linen, it talks about yung mga pananamit, the industry. Mga industriya ito ng mga mamahaling mga fashion, mga garments. Kaya nga, and purple, and silk, specify yan Di ba? And scarlet, and all fine wood. Yung mga business ng furniture na nag-decorate ng building and mga bahay ng mga tao sa mundo. And all the manner of vessels of ivory and all manner of vessels. All manner of vessels ba? Yung packaging, yung mga boxes where you put your, kasi may mga business na yun lang ang kanilang focus. All manner of vessels of ivory and all manner of vessels of most precious wood and of brass and iron and marble. Yung mga packaging ba? Mga packaging, manner of vessels. Kapatid, yung nilalagyan. So, marami pa kung pwede mong dyan. Makikita mo naman natin yung reality nito. No? Pag sinabi mong vessels, tingnan mo agad sa dictionary. Kung anong klaseng mga negosyo yan. So, marble, yung mga flooring natin. Kasi may mga business na hindi nyo nahalata na ang mga business ngayon, mga specialized na. Diba? Pag marble, marble ka lang. Pag precious wood ka lang. Pag brass, brass ka lang. So in the industry of brass, ano ang mga byproduct ng brass? In the industry of iron, ano ang byproduct ng iron? Diba? In the industry of vessels, ano ang byproduct ng mga vessels? Marami yan, marami. May plastic, yung mga basta vessels, kapatid. Sa verse 13, dinescribe ni Kristo ang mga business ng mga pabango, di ba? Diba? May mga business ng pabango, kapatid. And cinnamon and odors. Diba? Diba? Cinnamon, mabango yan And ointments. Yung mga panghaplas natin. Ointments. And frankincense. Diba? Sa ating mundo ngayon, napakarami. Punta ka sa mall, napakaraming panghaplas. Diba? Ointments yan. Ang term nila sa New Testament yan, ointments. Yung para sa pamukha, sa skin, frankincense, tapos and wine, the wine industry, kapatid. The oil industry, nandiyon din. Ang oil industry, kapatid. Kompleto ang revelation. And fine flour, di ba? Yung mga fine flour na business sa baking business ito, fine flour. Di ba? Yung hindi na ordinaryong mga ginagawa na mga cake, di ba? Kailangan ng fine flour yan, kapatid. Hindi pwedeng third class, first class. Kasi fine ang kailangan yan. Di ba? Mamamahali na yan na mga baking industry, kapatid. And wheat. Di ba? So, wheat ba? Wheat. Yung mga pagkain natin. Simple, wheat naman. Sa atin dito, rice, corn. Doon sa kanila, wheat, kapatid. And beast, mga baka, manok, buboy, beast ba, mga baboy, mga beast. And sheep, and horses. Diba? Ang horses, pag sinabing horses na yan, kasama na yon yung transportation. And dito na, chariots, transportation. Kasi ang chariots, dinadala ng kabayo. Ang ganda, kapatid. Kompleto na mga business ito na gumagalaw. And slaves, ano yung slaves? Mga OFW. Diba?
mga slaves. Ito ang ating generation nga eh. Sinabi niyan, yan ang language nila. Diba? Yung you work in the other countries. Kaya yung ating pag-aaral sa Mount of Olive, nandoon yung ating Matthew 24:14 na yung application. I-share nyo sa lahat ng relihiyon. Share nyo yun sa lahat ng mga pastors, including mga pastors sa Adventist, para maintindihan yung Revelation 24:14 na advance ang Panginoon na nag-prescribe na 2,000 years ago, sinabi na pala niya yung migration at global communication. Kasi itong dalawa lang ang nagpaikot ng ating global world, kapatid. At ang dulo nito sa Revelation 18:13, souls of men. Bakit nakasali itong souls of men na merchandise? Ibig sabihin, tayo pala, ang kaluluwa natin ay negosyo na. Kaya nga, marami nagsabi, magtayo ka ng relihiyon para magandang negosyo yan. Di ba? So, ganda ito. Mga detalyeng pag-aaral, punta nyo, the power of God's grace. No, nandoon si Pastor Ephraim Villarruel at ang grupo niya doon. No? Now, we will go into joining in the proclamation, kapatid. No? Kasi we will be projecting a global apocalyptic convention na gagawin dito sa Pilipinas, kapatid. So, souls of men, grabe. So, dito maintindihan natin bakit kaya ang Ten Commandments, ano? Yung Ten Commandments, in-arrange siya. Mayroon tayong special episode dito. Pero, you discuss slight discussion. Bakit ito, ang Ten Commandments, ay naka-arrange siya ng 1 to 10? Yan. Tikman ko yan, ha? 1 to 10. Tingnan mo yung pang 10. Thou shall not covet anything that is in thy neighbor. Tapos mahaba pang pagkadugtong yan. Yung 9th commandment, thou shall not bear false witness against thy neighbor. Kita mo yung word na witness. Yun ang huling habilin ni Kristo na gagawin ng kanyang mga huling henerasyon. Diba? So bakit yun? Thou shall not covet. Yung word na covet, nakakonect sa covetousness. Thou shall not covet anything that is in thy neighbor. Bakit sinabi ni Pedro, yung isa doon sa Mount of Olive, sa 2 Peter chapter 2, verse 3, talking about covetousness na the 10th of the 10 Commandments. Yung 10 Commandments, kapatid, inarrange ng Panginoon yan, maintindihan natin na may significant value siya, yung relevance niya sa time frame ng story of redemption. How so gracious is the Lord. Omniscient, omnipotent. Kita mo na yung 10 Commandment, may bearing siya sa last movement ng humanity, last movement ng great controversy. Tingnan mo, 2 Peter 2, and through covetousness, so yan, shall they with vain words make merchandise of you. Hala. So the Bible is really telling. It's really telling something for us, the last generation. Hindi tayo malayo, kapatid. Sipin mo. And through covetousness shall they with feigned words make merchandise of you, whose judgment now of a long time lingereth not. So judgment, andun yung judgment. So yung judgment was merchandise. Saan natin mababasa yung sinabi ni Pedro? Kasi kasamahan naman siya ni John. 4 lang sila sa Mount of Olive, kapatid. Nung binikas ni Kristo sa labi niya from His own lips, the apocalyptic dynamics sa kanyang pagdating. Na ang mga tao, tayo ay kanyang isinalarawan ni Kristo na ganito at isinulat ni Pedro at ni John. Ang ganda nito, kapatid. Ang ganda nito, kapatid. And through covetousness shall they with feigned words make merchandise of you, whose judgment now of a long time lingereth not, and their damnation slumbereth not.
Kaya dito ninyo makikita bakit parang nangluka pa dahil sa kapa. Buti kung ang kapa, yung Ponzi scheme ay sa Pilipinas lang. Nangunguna yan ang Amerika. Ang dami dyan. Europe, Russia, China, Korea. Grabe yan, kapatid. Mayroon tayong episode niyan. Na espesyal talagang sinulat ng Biblia. At saka ni Sister Ellen G. White. Yung Ponzi scheme na yan. Mayroon writings talaga si Ellen G. White niyan. Ha? Mayroon palang sinabi? Ay kung nangyari yan sa ating henerasyon na tayo mismo ang na-involve. Ay! Sa Bisaya pa, manikay-sikay taon ka. Uy! Normal ang imong feeling kay because Satan would sustain you na normal pa ang iyong pakiramdam. But with the eye salve na makikita mo, it's not normal, my friend. Pati na ang mundo na ang nagsabi, abnormal na. Isipin mo, covetousness, tapos 10 commandments, tapos merchandise of you. Tapos whose judgment now of a long time lingereth not. Kasi yung dynamics ito, kasi yung 2 Peter na book, ang treatment niyan, ito ang the most exhaustive book that talks about the end times. So, kaya sinabi ng Revelation 18 verse 12, the merchandise of gold. Merchandise of gold. Inunahan agad the merchandise. Ano pang merchandise? Susunod-sunod yan. Dinis, sinabi ko na sa inyo kanina. Yung dulo niyan, para dulo na rin ang ating maramdaman na tayo na mismo ang na-involve. Tayo na dapat ang magdesisyon. Pag sinabing, labas ka na dyan. Labas ka na sa konsepto. Sa konsepto ng prosperity, kapatid. Sipin mo dyan. Pag makikita mo sa 13, slaves and souls of men. Di ba, although yung slaves, marami naman yan, yung mga agency na gumagawa ng OFW, overseas workers. Di ba? Pero ang pinakadulo niyan, souls of men. So, in-merchandise pala ang souls of men. Sinong nagsabi, kapatid, na min-merchandise ang souls of men? Oh, my beloved friends. 2 Peter chapter 2, verse 3. Di ba? Basahin natin yan, no? Souls of men. Grabe. Chariots and slaves, that is human souls. Sa Standard English Version, human souls. Doon sa English, easy to read version, yes, even human lives is being merchandised. Being merchandised? Wow! What business philosophy, kapatid, of prosperity that structured its operation of gaining na makaganansya, isang istruktura na makaganansya ka para makamit mo yung prosperity na yan. By the number of men under you. By the number of men under him. By the number of men under her. Sa tingin nyo kaya, anong klaseng business na lumaganap sa buong mundo ngayon in the past 20 years? Kasi kami, simula pa, 1990s pa yan eh. 1990s pa yan. 90s. The first in the Philippines, we back mga 94, if not, I'm not mistaken. Doon nagsimula yung mga tinatawag na structured na yan. Paano ka? Kailangan mong kumilos. Kailangan mong gumalaw. Puntahan mo ang iyong mga relatives. Puntahan mo ang pinsan mo. Puntahan mo ang kapatid mo sa mga simbahan nyo. Tapos ilagawin mo sila dito, dito, dito. Yan ang kapatid na philosophy ng ating generation. Nasulat sa Bible yan? Of course. May warning ang instruction ng Panginoon? Of course. Inukit ng kanyang sariling kamay? Of course. Kasi yun ang ending ng ating planet Earth, ng great controversy. Kaya ang 10 Commandments is a love proclamation. Sabi nila, thou shall not, thou shall not. Kapatid, that's really Christ's love to us.
Kasi advance siya na nagsasabi. Kasi ito ang mangyayari 4,000 years na yan. Sinabi niya, thou shall not. Kasi iyan ang movement na napakalakas, kapatid. So, ma-advance man Panginoon na huwag ka dyan. Kasi yan ang movement na yan. Yung prosperity na yan. Tapos ang tao, kapatid, inigusyo ka ang kaluluwa mo. And ito ang pinaka-structure niyan, kapatid. May term yan sa Amerika, hindi naman lahat ay, pero ito, pyramid. It is outlawed, no? It is outlawed by the Securities and Exchange Commission. Outlawed by, hindi ito allowable ng gobyerno ng mundo. Kapatid. Pero maraming lusot ang tao kasi may pangalan na multi-level marketing. Pero iba naman yung, may iba dyan na simple, by rebates na lang sila. Nagaganan siya, honest to goodness by their effort. Kapatid. Pero sa ayaw natin sa gusto, kung masaktan man tayo kasi na-involved tayo sa ganitong buhay, pasalamatan natin ang Panginoon ngayon na may panahon pa tayo, kaya nga ma-realize yung come out and be separate. Come out of her, my people. Although hindi naman sila pero by the word, by the concept, by the philosophy of prosperity, dito nakatutok ang tao, kapatid. Halos lahat biktima nito, kapatid. Walang exemption ito. Yan. Kita mo yan. Of you, they shall make merchandise according to 2 Peter chapter 2, verse 3. Of you. Kasi ikaw, the scammer din. Tapos ikaw, pag mag-recruit ka, ikaw yung isa. Ano dyan, no? Makikita mo yan, no? Titingnan mo dito, kapatid. No? Tatayuan ko nga. No? Ituro ko nga ito. Ito. Yan. Pag dito, kapatid, yan. Pag ikaw ito, pag mayroon ka dito, ikaw to, ikaw yan, hanggang to the down line, mayroon ka dyan, mayroon ka dyan, mayroon ka dyan, mayroon ka dyan. Grabe. Kaya nga, good morning! Kahit gabi na, good morning! We are here para tulungan, para hindi ka na masakit itong aming produkto. Maliban doon, mayroon pang maganda. Grabe. Meron tayong special episode na yan, yung paano yan, ang ano dyan. First round, and pyramid. Sabi nila, hindi ito pyramid kasi binary. Ang binary, kapatid, yun ang perfect, very amazing pyramid. Kasi, pag iba naman nakaganyan, ang pyramid nila, papaganyan. Siyempre pa. Pero ang pyramid na mataas talaga, kapatid, yung makita mo yung tulis niya, ganyan yan kasi binary yan. Ganyan. Ganyan siya, kapatid, ang sinabi na, of you they shall make merchandise. Kapatid. Make most money, yung nasa taas. Lost all money, itong nasa baba. Di ba? Kaya yung mga kappa-member, yung mga kappa ay talagang, meron tayong episode din yan. Paano nag-propagate niya, kumalat yung ganyan, kapatid, no? Yan, no? Lost all the money. Dito, mayroon talagang makareceive. Siyempre, yun naman ang dynamics niyan. Ganyan ang dynamics, kapatid. Ang tanong, tama ba ang Biblia? Buhay ba ang salita ni Kristo? Ang importante sa huwag kayong hasaktan. Kayo na na-involve ng ganitong klaseng hanap buhay. Kasi hanap buhay, merchandise ito eh. Pero dinescribe ni Kristo. Dinescribe niya. Na ito ang maging bumagalaw ng mundo. Kasi siyempre, kaya nga sinabi, you have to unload. You have to prepare to unload, simplify life. Pero hindi maging makapangyarihan yung unload your property, simplify life, kasi powerful yung kilusan ng peace and prosperity. Kasi tumatakbo ang program at mga proyekto sa lahat ng institusyon kung saan ka napabilang, kapatid. Hindi ba? Kahit nga sa ating mga institusyon, pumapasok yan. Kaya nadali nga ang ating mga leaders ng ating mga churches niyan. Nadadali sila sa ganito, kapatid. So, and the fruits that thy soul lasted after departed from thee.
Grabe, no? And the fruits that thy soul lasted after are departed. Yung mga bunga na ninanais ng proyekto na yan, ng filosofiya na lang, ay hindi na makamit. So kung ikaw bahagi ka niyan, and the fruits of thy soul lasted, ikaw, kaya nga, ano siya, soul lasted after. Yung ninanais, gaya ng beast at ng woman, nilalais kasi concerned sila sa inyo na magkaroon kayo ng peace and prosperity, di ba? Kasi yun ang human dignity, the common good. Pag tayo magkakaisa, makamit natin yan. Yan ang bunga ng ating pagkakaisa. In which na hindi mangyari kasi God judgeth that in one day and 1 hour the plagues come, the famines, the fire burneth. Kasi yun ang blueprint. And the fruits that thy soul lasted after are departed from thee. Wala na. Hopeless case na. And all things which were dainty and godly are departed. Ang lahat ng mga magaganda, dainty, na beauty, are departed from thee. Di ba makikita mo yung actual experience mo? Na yung kapa na, makamit ko ito. Pag makamit ko ito, wala na talaga. Departed from thee, and thou shalt find him no more. If you're going to apply that in particular, if you're going to specialize the application, kaya ba ng mga kurso, may masteral, may doctoral, may specialization, yung reality din, pwede mong i-apply doon yung specialization. Yung i-particularize mo sa ibuhay mo, sa buhay natin, no? Na yung ninanais natin, na sumasali tayo sa mga ganyan, at hindi na natin nakamit, dahil failure talaga ang pupuntahan yan. Failure lahat yan, kapatid. I tell you, if you doomed to fail. Ito, nag-invest ka, may 30% ka, wala kang gagawin. I-invest mo lang. Kaya maraming mga anak ng Diyos na nasa listahan ng church book. Nasa listahan ng church book yan. 95, not 1 in 20. Anong ebidensya not 1 in 20 yan, kapatid? Na napaka-active na statement na yan. Kasi marami yan sa kanila na biktima na ng isang scam. Sasali pa rin sa isang scam para makabawi daw sila. Hindi naman na makabawi. Walang confession and repentance and forsaking. Ang ating, you have to confess. Confess and forsake. Iwanan mo ang mga buhay na yan, brother and sister. No? Iwanan mo talaga yan kasi wala na. Nasa closing moment na tayo, kapatid. No? Closing moment na. Kaya napakahirap makita ito sapagkat maraming mga Adventist na nag-proclaim na ang Holy Spirit hindi siya personal. So walang personal engagement na ang Panginoon kasi deny the Holy Spirit. Kasi ang Holy Spirit daw ay hindi daw siya person. Power lang siya. Kasi ang Holy Spirit daw ay si Kristo yan. Tamang-tama talaga yan. Totoo yan na si Holy Spirit si Kristo yan. Tama kayo yan kasi divine yan. When you talk about divinity, isa lang sila. We have one God but three distinct persons in the dynamics of our redemption. Kapatid. Yun ang dapat ninyong maintindihan, natin maintindihan. Kahit anong relihiyon tayo, ang importante, maintindihan natin na kahit anong relihiyon na may Biblia tayong pinanghawakan, kung naniwala tayo na ang Bible is the Word of God, blueprint ito ng redemption. Aktibo ito, kaya nga ibinigay ito kay Moses, 2,500 years na ang nakalipas na panahon ng planet Earth. Kasi si Moses, pilgrim siya. Pilgrimages ang kanyang buhay. Kasi iyan ang dapat nating mapanghawakan. Pilgrimages lang tayo, kapatid. Ang importante, langit ang ating marating. Kasi kung madisgrasya man, gaya ng ating kapatid, galing sa abroad, nagpatayo ng bahay, tapos binagyo, nilindol, nawasak. Ngayon, nasiraan siya ng bait kasi hindi niya matanggap. Kasi hindi niya matanggap. Siyempre, pag hindi mo alam na ito na pala ang planet Earth na mayroong Panginoon na babaguhin niya, na hindi ang tao ang magbabago.
from the and all things which were dead and godly shall find them no more at all. Saklap na katotohanan. Kasi ito na nga eh. Kaya sa ibang English version, O Babylon, the good things you wanted have left you. All your rich and fancy things have disappeared. You will never have them again. Bakit? Wala kasi chapter 19, coming na si Jesus. Oh, my beloved friends, lahat ng ating mga kapatid na mga proclaimers sa truth na nasa TV, nasa radio, nasa internet, let us join together in the proclamation of Christ's engagement from His own lips. The fruit for which your soul long. Ano ang nilong ng tao? Prosperity. Di ba? Bukang bibig ng humanity ng tao yan. Prosperity, prosperity. As long as gone from you and all your delicacies. Bakit as long as gone? Siyempre, nakita na yung, siyempre, nagsimula na nga tayo sa global pestilence. Bakit? May solusyon pa. Kaya pinangalanan nitong new normal. Tayong lahat, no, lahat na nasa Facebook, kahit na mga nasa nagtatrabaho sa mga multimedia, mahal kayo ng Panginoon. May langit, may Panginoon na naghanda para baguhin itong planet Earth. Pero dalhin muna niya tayo doon sa langit ng 1,000 years. Diba? The fruit which your soul, ganda nito, Babylon, the things your heart desire. Sa iba't ibang Bible translation, lumilinaw, and have all escaped from you. Every luxury and all your glory will be lost forever. You will never get them back. Wala na. Sa Bisaya pa ang bungas nga gipangandoy sa imong kalag mibulag na kanina. Sa Tagalog yan, no? Ang prutas na iyong ninanais. Kaya in verse 15, the merchants of these things, which were made rich by her, na merchants niya, sa mga, shall stand afar off. Palayo na sila. Siyempre nakita na nila eh. Normal na responses and normal reaction. Palayo na sila. For the fear of her torment. Kasi tinorment na ang mga nangunguna sa kanyang mga galaw. And then weeping and wailing. Grabe. And saying, alas, alas, that great city that was clothed in fine linen. Grabe. Hindi siya clothed ng ano ha? In fine linen, and purple, and scarlet, and decked with gold, and precious stones, and pearls. Kandang pagka-clothed sa kanya. That great city, my friend. For in 1 hour, so great riches is come to know. Simple, alam naman natin, between 6 and 7, alam naman natin yung sinasabi ni Kristo sa island. Alam naman natin yung sinasabi sa Mount of Olives. And every shipmaster. So baka nag-isip, sige, maggawa tayo. May gayang ginawa ng palabas ngayon. Gumawa ng malaking barko para pag natutunaw ang mundo, may sasakyan ang mga tao. Kaya sinabi dito, and every shipmaster and all the company in ships. Pati na sa dagat eh. Sa dagat, ship, siyempre, island na ito. And sailors, and as many as trade by sea. Lahat ng mga negosyo sa dagat, pati yung mga barko na nagdadala ng mga stood afar off. Palayo na sila, magsimula na silang palayo. Bakit magpalayo sila? But it's too late. Bakit sila magpalayo? Kasi may instruction nga sa Panginoon sa atin ngayon eh. Come out and be separate. Come out of here, my people. Advance siya, come out. Ito ngayon, dynamics nito, magpalayo na sila. Palayo na sila. Yung ikaw, pag hindi ka, ikaw yan mag-fulfill niya, no? Ano ka dyan, and all companies, yung sellers and ministers, stood afar off, magpalayo ka. Kapatid. Kasi yun ang common sense, common reactions, kapatid. Common reactions ng mga kaganapan, ng mga pangyayaring ito. Grabe, pati mga barko, mga sailors, kompleto nga ito, kapatid. For in 1 hour, such great wealth has come to nothing.
and every shipmaster, and all who are sailing on the sea, and sailors, and all who get their living by the sea. Lahat ng namumuhay sa dagat, lahat na yung may mga husband, lahat ng may mga na nagtatrabaho sa barko, kapatid. Siyempre may comfort sila. May raki akong bahay, marami akong pera, kasi palaging dinala ng mga... Sipin mo yan. And sailors, and all who get their living by the sea, were watching from far away. Grabe. Kaya, all these riches have been destroyed in 1 hour. Sang oras lang. Every sea captain, all those who travel on ships, the sailors, and all those who earn money from the sea, stood far away from Babylon. Magpalayo na sila. Sa magpalayo ka nila, masave sila? Hindi na, kapatid. Kasi sila ang na-fornicate nga eh. Sila ang na-defile. Pero wala na eh. Ayaw nilang makibahagi niyan kasi nagsimula na. For in a single hour, all this wealth has been laid waste. And all shipmasters and seafaring men. Grabe, no? Kaya malaking industriya yung sailors. And all whose trade is on the sea stood far off. So lahat talaga, lahat ng industriya ng mundo, kapatid, ay sinasabi na ng Revelation 18. Linahat na kasi 19 na nga coming na ni Jesus. Coming na ni Jesus, kapatid. Napakalinaw ng mga sinasabi ni Kristo sa ating henerasyon. At pagdating sa 18, and cried when they saw the smoke of her burning, saying, what city is like unto this great city? Kaya kayo dyan na nanonood ngayon, kapatid, kailangan nyo 2 tainga, 2 mata. Tingnan nyo 2 bisis ang series na ito. Perfected art ito ng kaaway. Kaya nga kailangan natin ang righteousness of Christ. Sabi ni Kristo, buy me of pure gold and a white raiment and an eyesat. That's the instruction for us. Every time you watch this view, my friend, every time you watch this series, the gravity and the magnitude na ating desisyonan, kapatid, ay napakahalaga ito. Grabe. And they cast dust on their heads dahil sa kaganapan, and cried, weeping and wailing, saying, alas, alas. Siyempre, nakadipindi sila dyan eh. Nakadipindi ang mundo. She made all nations drink, and said, all the kings fornicated. That great city wherein were made rich all that had ships in the sea by reason of her costliness. For in 1 hour is she made desolate. Napakaganda nito, kapatid. Ang ibig ko sabihin maganda, nakikita natin na tayo na ito. Ikaw at ako na ngayon. Hindi mo na pwedeng ipagliban, hindi mo na pwedeng ipagkait, hindi mo na pwedeng ipagkawalang bahala. You cannot deny that the Word of God, Bible, is ongoing, is now fulfilling in its last page, my friend. Which means the last part of the story of redemption. Kaya in 20, rejoice over her. Bakit tayo mag-rejoice over her? Thou heaven, sa mga tagalangit, magtuwa na kayo niyan. Tuwa. And you holy apostles, kayo, and prophets, for God hath avenged you on her. Ganda. Verse 21, and a mighty angel took up a stone like a great millstone, and cast it into the sea, saying, thus with violence shall that great city Babylon be thrown down, and shall be found no more at all. So it is a picture na the end, mabura talaga lahat. Sinalawan lang ni Kristo na any element of deceit, any element of evilness, any element of the enemy will be totally cannot be found anymore. This is the principle. This is the whole picture
of the great controversy, my friend. And we are studying the very picture of the dynamics of our planet Earth, in which exactly what's going on right now, my friend. Kasi after we deliver the English, and then after some episode, we will really have to move kapatid. Because this Facebook and YouTube will not last. Hindi na tayo kapatid. In verse 22, and the voice of the harpers and musicians, andito na sa field of entertainment, and of pipers and trumpeters shall be heard no more at all in thee. Hindi na. Wala na yung kung ano pang mga buses, mga instruments, mga musicians. The entertainment word shall be heard no more at all in thee. And no craftsmen, yan. Mga intellectuals, craftsmen, of whatsoever craft he be. Grabe, kompleto, whatsoever craft he be. Yung mga specialized na mga industriya, kapatid, ng ating mundo ngayon, shall be found anymore in thee. And the sound of a millstone shall be heard no more at all in thee. Grabe. All of whatsoever craft shall be heard no more at all in thee. Grabe. Oh, my beloved, makikita mo na talaga kung ano ang dapat mong alisan. Ano ang dapat mong come out? Saan ka mag-come out? And it talks about your time. It talks about time, space, and matter. It all involves everything, my beloved friend. Kapag dating sa verse 23, ito na. And the light of a candle shall shine no more. When you talk about light of the candle, this is about spiritual missions. Spiritual missions ba? Yung ating, kasi the light, the candle, it reflects about the message of redemption, my friend. Message of, sabihin ba natin yung mga gawain ba? And the light of a candle shall shine no more at all in thee. And the voice of the bridegroom and the bride shall be heard no more at all in thee. Wala na ngang message, kapatid. Sipin mo, the voice of the bridegroom and the bride? Bakit ganun? And the voice of the bridegroom. The footsteps of an approach, the sound of the movement of his words na napulfill sa ating kalagitnaan, napulfill sa ating harapan, napulfill mismo sa ating mga kamay, kasi naglagay na tayo ng mask sa ating bibig, sa ating ilong. Hindi lang whole world, kapatid, global ang kaganapan. So the voice of the bridegroom, may picture na nga tayo, hindi ka na makaproclaim. And the voice of the bridegroom and of the bride shall be heard no more at all in thee. Siyempre, sila na nag-proclaim na Christ, di ba? I will be like the Most High. Transform as an angel of light. At tapos napabahagi ka doon. Siyempre, mga mission statement yan eh. Lahat naman ang pinakita ko sa inyo, mga dokumento na yan ay puro mga common good, spiritual, kaya nga religious pluralism, ecumenical. Diba? Ecumenical ba? For thy merchants were the great men of the earth. Ay, ito na. For thy merchants, kasi for thy merchants were the great men of the earth. Grabe. For by their sorceries were all nations deceived. Ganda nito. For thy merchants, the religious worlds, and their merchants. Dito na. Nandito na yung spirituality. Ito na. Ito na yung spirituality ba? Yung spiritualism na ito. Kasi light of a candle, sign of the bridegroom. Talk about bridegroom and bride. Talks about Jesus and His people and His church. Bridegroom and bride yan eh. Shall be heard no more at all in thee. For thy merchants. No?
were the great men of the earth, for by their sorceries were all nations deceived. Ano yung sorceries na yan, kapatid? Were all nations deceived? When you talk about nations, kapatid, it's people, government and people, institutions, structures, the departments of all. Kompleto yan, kapatid. Nations yan eh. Pag sinabing nation, tanong mo kung anong nations. Kaya sinabi, what healing principle? Ito yan o. Pag binasa mo ulit katira yan, merchant, by their sorceries. Ano pala yung sorceries dyan sa Greek word na ginamit yan, sorceries? Ang ginamit yan, kapatid, pharmakeia ang word niyan. So what healing principle is Satan's form of persecution? Specific tayo, kapatid. Kasi ito na ang movement natin sa ending, no? Well, by their sorceries were all nations deceived. Bigat ito. Bigat talaga ito. Marami talagang mauntog man siguro, pero masasaktan o magalit man sa atin, no? Sa radical reconnections. Kasi talaga, sinabi ko naman na tayong lahat naman na biktima nitong yung tinatawag yung network ba, yung ganyan, recruit ba, downline, di ba? Nasa Bible yan. Sinabi yan ng Panginoon, no? Tapos ang nangunguna pa, yung mga, nasa Bible ba, nasa Spirit of Prophecy, na ang mangunguna niyan. Siyempre, mga leaders yan eh. Mangunguna niya. Sisikapin talaga. Kung ikaw naman si Satan, sinong unahin mo? Siyempre, yung may mga impluensya. Kasi kung may impluensya ka, madali kang makadala para maging membro. Downline. So, lampurnas na ito. Lalo na dito nasa religious world. Sa religious, na mga tao. Kaya nga dito, for by thy sorceries, were all nations deceived. Kasi wala nang sinasanto ito, kapatid. Kaya nga yung persecution na iniisip ng karamihan, oh my brother. Ellen G. White in Maranatha 31 paragraph 2, persecution in its varied forms is the development of a principle. Yung principle na yan, siguradong maimperno ka. Hindi mo man maramdaman na ikaw ay sinaktan ngayon, hindi mo maramdaman na ikaw ay ginipit. Ang importante kay Satanas na sigurado kang maglitaw, lutang-lutang ka sa apoy, sa lawa ng apoy. Which will exist as long as Satan exists. And Christianity has vital power in seeking to separate him from God by alluring temptations. Ano yung alluring temptations, kapatid? Yung principle niya na ang mga desisyon natin ay hindi tayo makapag-desisyon na simplify your life, unload all your properties, and prepare to meet thy God. When this do not succeed, then a compelling power is employed to force the cancels. Totoo talaga, there will be a compelling power. There will be an employment of force. Yun ang sinasabi nating last na gagawin nila na kung hindi ka, di patayin ka. Kung gagawin nila yan, lo and behold, the greatest rescue of all time. Actually, yung 7 last week, rescue moment din yan. Kasi rescue moment yan eh. Bakit rescue moment? Siyempre, nandoon na yung reality na ang mga anak ng Diyos hindi maranasan yung 7 last plagues. Kasi they are safe and secure. Kapatid, ganito ito kaganda ang salita ng Diyos. Kaya pag sinabi yung kandela na wala na kahayag, nga magdamag, the light shall shine no more, kapatid. And the voice of the bridegroom and of the bride shall be heard no more at all in thee. The second coming message is overruled by prosperity, opportunity, provided by the merchants are the great men of the earth, for by their sorceries were all nations deceived. Yan, mga kapatid, talaga ang dynamics, yung great controversy natin ngayon.
You can be a millionaire in 6 months' time without having a capital. You can have a car of your dream in 3 months' time. You can have a house and lot in 1 year time. So promising, di ba? So promising. So realistic, my friend. So noble. In fact, the principle is novel. Yung feeling lang, novel siya kasi, grabing ganda nito. Para kabus pa datoon. Grabe. Para marami tayong mga membro. Tuwang-tuwa rin sa tanas niyan kasi alam niya, pag pumasok ka na membro diyan, defiled na yan eh. Paano kung nasa isang division ka na ang kanilang program ay talagang halintulad na, the same na sa program ng Little Horn? Kahit ilang baptism pang gagawin mo diyan, kasi ang concept ng binabautismoan mo, gaya ng konsepto mo, ay talagang mawala yan. Siguradong mawala. Parang nag-disco si Satanas diyan sa kanyang movement, no? Sa kanyang trono, wala na siya. Nag-ambak-ambak na siya sa kalipay. Lundag-lundag na siya sa tuwa ba? Sa ating mga nakikita na mga pananaw natin, na hindi iyon ang pananaw ng Biblia. Besides, constructions and development are everywhere as the sounds, unity, peace, and prosperity get into the heart and minds of this generation. Sakit, no? Kasi siyempre, alam ko, no, tayo ngayon, lalo na pag mayroong magandang privilege opportunity, parang ayaw mong bitiwan eh. Ginoon, wag muna. Pakita ko muna sa kanila. Pakita ko muna sa kanila na nilait nila ako. Pakita ko muna sa kanila ngayon na ako ay isang mayaman. Ako ay may isang ganitong power. Ako may ganito. May malaki akong bahay. Noon, nilait ako kasi wala akong TV. Nilait ako kasi wala akong sasakyan. Ngayon, pakita ko sa kanila. Kasi ito, marami na ito. Sigurado ito. 6 months time na mayroon na ako. Mag-invest lang ako ng ganito. Tapos busy na sila ngayon. Hanap sila. Kasi mature na ang pera. Kasi trilyones ang pera. Why, parang bibigyan kayo ng lupa. Hindi. Alis ka tayo, tapos bibigyan ka ng lupa. Lupa na yan, libre yan. Kasi pagmamay-ari yan, the king, the prince, the royal family. Grabe. Grabe na talaga. Uy. Grabe na talaga, kapatid. Uy, ang oras natin. Pero gusto kong linawin ito kasi what occupies the world today? Tinatawag the new business design, the new age movement. Ayan, tinatawag new age. Pero new age, matagal na yan sa conspiracy theory. Kasi ang new age daw, Blavatsky. New age para itayo ang new world order. Ano yung world? Isang church, one, yung isang, yung ruling elite. Yun ang kanilang konsepto naman din. Wala naman, hindi naman yan sa Bible. Definition, New Age, a broad movement characterized by alternative approaches to traditional Western culture with an interest in spirituality, mysticism, holism, and environmentalism. Wow! Dapat makita ito kasi pag sinabi na, pag hindi mo maintindihan ang Revelation 18, papasokin ka talaga na ma-interpret mo na agad itong mga movement ngayon na hindi mo na makita yung appreciate. Hindi ka na maka-appreciate kasi puro dark na lang ang treatment mo, pananaw mo sa kanila. So, paano ka maka-engage na the way God described the great controversy? Although, controversy din yung pinag-usapan ng mga conspiracy theory. Controversy din eh. Nag-define din sila ng controversy between two opposing forces. Kasi yan ang kanila, two opposing. Galing nga ni Satanas, two opposing forces. Dito mga secret yan. Secret agenda yan. Kung secret agenda, hindi na ito, Biblia ay Word of God, living Word. Oh, my friend. Bukas ng gabi, himay-himay natin to. Bukas ng gabi, kapatid. Para natin makikita, kasi itong New Age movement ay hanggang ngayon, kaya nga ganito ang behavior, ang problema dyan sa Amerika, dyan sa inyo, Sister Jen, na bakit ganyan na lang ang dynamics? Bakit
Kasi siyempre, ang culture ng American culture, they used to write. Mga writers yan sila eh. Siyempre, nagsimula sa kanila yung Renaissance, yung Enlightenment, no? So they are fan of writing. So, kaya marami silang mga, lalo na yung may mga, nagsimula yan eh. Marami ng mga conspiracy theory, lalo na yung the assassination of the president, yung mga, marami yung mga, lalo na mga flat earth, yung mga tinatawag nilang mga, marami yan kapatid, conspiracy. So, yung mga conspiracy na yan, umabot yan hanggang ngayon. Kaya nga, ayaw magpabakuna kasi sa bakuna mayroong ilagay doon na microchip kasi yun ang 666 para hindi na makadiminish yan ng power makapag ang tao ay susunod na lang para maging robot na sila. Kasi ganito na kasi ngayon artificial intelligence, yung artificial intelligence parang totoo nga eh. Tingnan mo mga robot ngayon gumagawa na ng gawa ng tao. Sa New Age kapatid na movement, New Age movement, ano ba yung New Age? Dapat intindihin, ano ba yung New Age movement? Saan ba nakakraft ito? So when you talk about the great controversy between Christ and the rebellious created being na si Lucifer, yung movement ng gera na ito, paano in-apply at maging inganyo yung tinatawag niya new? Yung new ba? Kasi pag new ay nakakainganyo. Yun ang approach eh, new. Tapos, lagyan pa ng age, new age. New challenges. And a new era. Ang ganda, kapatid yan. So we are talking technical words, technical language, technical realities, my friend. Kaya itong movement na ito involves spiritual healing, mysticism, metaphysics, and connections to the spiritual realm. Kapatid, pag sinabi mong metaphysics, involved na yung tinatawag nating na physical healing principles. Kasi sa iba naman yung tinatawag sa tinatawag nating conventional, yung tinatawag nating biochemistry healing. Ito naman metaphysical healing. So ganda niyan kapatid kasi nag-border na yan sa mga science languages. So bukas ng gabi kapatid, sa ating mga kapatid na looking forward, no? You share this one, please make your comments, if you have some questions, please watch the previous series, no? I'm very happy that you get into connections and God will bless us as we continue to learn more of Christ's closing prescription with instruction. Shall we bow our heads for prayer? Great God-loving Father in heaven, in the throne of your grace, thank you for giving these people the privilege of coming together because you have appointed them to be the ears of salvation. You have appointed them to be the few, that they are the one of those 5 as you have described it. No matter how few we are, but you have chosen us. Give us continually with your dreams and visions that we are the generations to meet Christ at the clouds of heaven. As we see now the movement of Revelation 18 as about to close, and 19 as we go into your coming to meet you at the cloud. Thank you for keeping us all safe and the healing of all our infirmities, because you are going to preserve and protect us. Thank you for preparing us tomorrow. In Christ's name we pray. Amen.